Nyumbani.
Sa dagat.
Ilan mo na? Bagal-bagal. Trabaho. Ayun lang, natin lo. Yao.
Wala.
ulan-ulan. Hindi, pigil tayo.
Oo.
Ano mo ka?
Yes.
mo. Lamang.
Michael, I do want
Hanggang. Okay. So, kumakain. Okay, kain. Kumain ka na ba? Ano
Table day. Oo.
Hindi ka pala pag na ayun na panig.
No, na favorite.
Sarap din. Ito nga.
Right?
Warung itu di warung.
Yung bus.
kain. Alam mo.
Dapat araw ko ang ganit ako. Kasi may supog na siya.